Tao po. Bakit ba? Sino ka ba? Pwede po manligaw? Hindi! Hindi, huwag ka na! May dala akong bulaklak. Hindi nga pwede! Paano ba? Gusto mo tanggain kita? Umuwi ka na! Liligawan lang kita. Eh, matagas pa ulo mo! Pare, halika nga! Bangagin mo nga, Ere! Iwan ko na lang po yung bulaklak dito ha. Hindi!